Dito na kami sa taas ng 10,000 Buddhas, guys. Ito ano pala guys, yung ano pala, hindi pala pwede mag video. Kaya pag akyat mo dun kanina na ano siya, nag-reconnecting. Kasi bawal kumain. Kaya ayan guys, tingnan nyo yung Buddha, ito pala. Ayun guys, sa baba guys, ang layo ng nilaka ng inakyat namin. Kahit bawal, sabi nila bawal mag-picture, pero alam mo naman mga Pilipina, makulit talaga. Ayun na, marami pa pala doon sa taas talaga. Anak ko na, ayaw ko na doon umakyat. Pagoda na ang lola guys. Pagoda na si lola niyo, Bisayan Daisy guys. Alam niyo naman guys. Ayaw ko na doon umakyat sa taas guys. Alam niyo naman, si Bisayan Daisy vlog. Ano na to, negosyo na to ng ng mga Indian tsaka mga Bombay ang edad ko. Kaya hindi ako pwede na mag-hiking kasi my senior age is waving. Kaya hindi ako pwede umakyat-akyat dyan. Mag-ano na lang ako guys, mag-jokes na lang ako, baka sakali. Pero ayoko na mag-akyat-akyat sa mga ganyan. Ako, nung kabataan ko guys, 1993, dito nag-ano ako, lahat ikot ko yan dito. Pero ngayon ayoko na. Pagdating magtatrabaho ka pa sa amo mo, pakahirap ka pa ba? Guys, galing na kami guys sa sa loob. Bali may binili akong yung ito guys bumili ako nito. Tapos binigyan ko rin silang dalawa. Bali naka 120 ako doon na na pang nila. May binili rin ako yung mga burloloy ba. Hindi kami guys, hindi kami nakapag-video gawa na bawal. Mamaya alam mo naman dito sa Hong Kong pag talagang sinabi nilang bawal. Mamaya pa kami, mapapulis pa. Kaya hindi talaga sumunod ako, hindi talaga ako nag-video. Ang ganda sana ng mga doon guys, yung mga views ba. Tsaka ang ganda yung mga parang may mga tower sila. Pero sila guys, yung pinakahuli nila kasi nagpapaisan sila. Pero hindi ako nagkuha kasi mamaya mahirap na baka tayo Alam mo naman kasi nilagyan na nilang bawal, talagang nilagyan nila na bawal. Siyempre pag ipilit natin, natin yung law nila, kaya double kasi natandaan ko dati yung amo kong pulis, yung una kong amo, ayun ang tinuro niya sa akin. Sabi, Daisy, pag sinabi dito sa Hong Kong na bawal talaga. Pag pinilit mo raw na ang bawal, magiging doble daw ang penalty mo. Kagaya kagaya nila pulis sila. 'Di ba sa atin uso lang ang sa Pilipinas mangurakot. Dito pag nangurakot sila tapos pinilit nila, madudubol ang kaso nila. Kaya ayun ang tinandaan ko sa kay Sir Pan Choki, yung sa una kong amo, yung dating 1993. Naka 3 years ako dun sa kanila. Kaya ako nung bawal, ibabawal nila talaga. Kaya sorry kung hindi ako nakakuha dun guys ng mga magagandang view sa loob. Sana maski sana yung mga souvenir nilang gaganda sana ng kuhanan. At saka may nagustuhan ako doon 128, kaso lang hindi pa naman ako uwi baka mamaya ma-misplace ko lang, sayang din yung mga mahilig kasi ako guys yung mga sa display ba, kasi may ako niyan doon sa amin sa bahay. Ang dami ko talaga doon na kasi may nanguliksyon pati ako niyan, kaya kaso lang mahirap naman, matagal pa uwi saka na. Bababa na daw kami, kakain, nagugutom na ako. Ito yung tuyo na yung muso ko. Ems! Sana kayo! Ems! Ayun! Lumano ka agad. Guys, may naligaw na unggoy. Buti na lang. Ay, may regla yung unggoy. Nire-regla. Mag-ina sila. 2 anak niya. Nire-regla siya. Tingnan ko ba.
bigyan natin ng diaper. Kasi marami si Bisaya hindi si diaper eh. Ayun guys oh. Ayun oh, dinudugo siya. Ito yung dalawang muy niya oh. Ayun, umakyat na sila. Babu. Ito guys, so may isang umakyat, lahat na Buddha, nilagyan niya ng mga bulaklak din. Kasi inaano nga nila, kumbaga ito nga mga pinakasanto nila eh. Kumbaga inaano nila, yan o, magkalalaglag lang. Pababa na kami guys. Kasi nagugutom na, bawal kasi doon kumain sa taas, dami nilang binawal. Oh, dito na kami sa labas oh, ng monastery nila. Dito na kami guys sa sakayan ng ng malapit sa MTR. Ano ko na to guys, i-close ko na to. Pagod na pagod ako. Diyos ko. Pagod na si Lola Bisaya nyo. Pagod ako guys. Doon na lang daw kami sa Lukbo kakain sa park. Kasi bawal naman kumain doon, gawa ng maraming mga unggoy. Kasi alam mo naman yung mga unggoy, pag naamoy nila yan, mamaya anuhin kami. Yung mag-isang kumpo, makikain ba sila? Mabuti sana kung makikain na, kung sa bunutan kami. Kaya, isasara ay off ko na to guys. Babu muna guys. Sasakay na kami ng MTR, kakain kami sa Lukbo, nagugutom at nauhaw. Si Lola nyo guys, Visayas. Kaya muli guys, ito si Bisayang Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo, pagod ang lola nyo. Babu! Guys, babu!